Jesus, may katuyuhan na magpartisipar ang mga jóvenes na maging parte kan evangelisasyon asin maging maray na tagahatod kan misyon nin pagtubod sa komunidad. Barkada ni Jesus, kaiba si kabarkadang Ate Jenny Balyaran, digdi sa DZGB, always number one, always at your service. Hello, hello! Maugmang hapon sa gabos ng mga parantabay. Welcome po sa panibagong edisyon kang programang Barkada ni Jesus. Digdi po sa DCGB. Kamusta? Mauran-uran. Dahilan ta yaon pa po ang maraot na kamugdakan kang panahon. Kaya paggiramdam po kang programang ini na pirmi po kita mag-ingat ano. And syempre, isabay taman giraray ang sa tuyang pagpangadji sa mga mayor na naafektaran kay ining bagyo, ang bagyong Inday. And syempre, mantang yaong kamo sa indong harong, nagsisiyasta, dahil na muna po ipagdiretso ang sa indong pagkaturong mo yan na pagkahapon dahil lanta. Pwede ka mo digdi? Pwede po kada digdi mag-antabay sa tuyang programang Barkada. Pwede mag-upload mag-text sa 0938-891-5475. And live mo po kitang ngunyan na sa tuyang Facebook page via DZGB News Online. I-share po ang sa tuyang Facebook live ngunyan na pagkahapon. And of course, live mo po kita via YouTube channel DCGB Legazpi. Asin sa tuyang mga bisita ngunyan na pagkahapon, mga tugang iyo po ang mga makuapo ni Santa Ana po di ba? Diyan po sa Malinaw Parish. Pero bago yan, kaibahan sa lado technical ang sa tuyang mga OGTs, ang mga maiguson, sina Dexter Amador and Roland Patula. And of course, sa IT si Jerome Martinez, asin ng syempre, nadagdagan kang gwapong-gwapong si Kuya Jun Napoles. Yun. Kaibahan po nindo kami ngunyan, sagod alas 3 ning hapon, digdi po sa tuyang programa. And syempre, data na pagpara-paaluyong pa, kamustang tanaang sa tuyang mga bisita. Kumusta ka? Uy, kumusta ka bilang barkada? Kamusta kaya ang sa tuyang mga pag-iriba ngunyan na pagkahapon? Live po ngunyan sa studio. Live na live sa tuyang studio ngunyan na pagkahapon. So anyway, mga tugang, okay. So, kakaiba ang pagpamidbid niya na pagkapon. Pwede na ba sinda mahiling sa camera? Okay. Igwadig din ng mga naka-fold na sa indong mga pangaran, okay? Pwede niyong ipamidbid ang sa indong mga sadiri by using the word na nabunot nindo, digdi. Okay? So, halimbawa, love, okay? So, paano mo ba na-express ang sa imong pagkamuot sa pagserbis sa imong ministry? And paano ka nabubuhay na may pagkamuot? Parang ganun, okay? So, kayang-kaya? Anyway, acknowledge ko pala, baka nagdadangog sina Reverend Father Baranda, 'di ba? Sina Father GR Baranda, ayo po ang parish priest po diyan sa St. Joaquin and Parish sa Malinaw, Albay, and of course si Reverend Father Dibs Odever ang sa indang spiritual director, si partner kay ibang komandante sa programang Lakaw Maghiras. Okay? So tagtaod baka okay so okay so tugon ni Father Dibs. Okay? Sige. So, mga tugang, ang sa tuyang time, manguya na pagkahapon, iyong may kinaaraman sa Lord, I feel lost and broken. But Jesus says, it doesn't end here, I am your hope. So, permi kita pigi-imbitaran mga tugang na magkaigwa kita ning paglao. Kaya mga barkada, bako lang pag naka-smile kita kaya dai nangangahulugan na maugma na kita, 'di ba? And dai din nangangahulugan na pirmi kita yaon sa simbahan na nagsiserbi kita, maugma na din kita, 'di ba? Minsan igwa kita ning mga rason kung nata igwa kita ning kaugmahan. Okay. So I have here
Yun, of course, ang satuyang youth leader na si Mr. Jason Vincent Canyo, okay? Po. Coordinator, youth coordinator, we have, your word is gratitude. So, good afternoon po sa gabo sa mga viewers. So, ako po si Jason Vincent B. Canyo, Youth Coordinator po kang St. Joaquin and Parish. So, gratitude. Pag sinabi pong gratitude, mapasadit man ini o mapadakula, may magpasalamat sa kagurangnan. Ano man ang nare-receive sa buhay, may maging grateful sa mga blessings. Yun lang. Ayun, okay. Pirang taon ka na po barkadang Jason sa youth ministry? So, kung iisipon po, kung youth member, anong na taon na po ako. Pero as a youth coordinator po, 1 year na po ako this coming October. Ma 1 year, okay. So, ano ang pinaka-enot mo na ministry na pag-intrahan apera digdi sa youth commission? Or ano ba? Or youth ministry tulos? Sa mga ano po, mga school organizations lang po. All right, okay. So, sinabi mo kasi bago na gratitude, okay. So, from 1 to 10, ganyan na pagkahapon, ano ang sa imong namabataan? Barkadang Vincent na lang. Okay po. So, kung i-rate ko po ang namamati ko ngunyan, 7/10 po. 7/10, nata 7. May ano po kaya, may halo pang kurab. First time po kaya ngunyan. Okay. First time ko po minima ano. First time mo ma-experience na Yes po. mag-radyo or pero sa Indos sa youth ministry sa St. Joaquin, ano si platform na pigagamit nindo para mas dakol pa ng mga hobbyists ang ma-involve sa inyong mga activities? Okay, so igwa po kami nin Facebook account. Iyo po ang SJA PCY Malinaw. And ang samuya pong parokya, igwa po kami nin Facebook page, Parokya ni San Joaquin Asin Santa Ana. All right. Okay. So, thank you so much, Barkadang Vincent. Siya po ang satuyang youth coordinator digdi po sa St. Joaquin and Parish Malinaw, Albay. So, nahihiling kita sa Facebook and YouTube and sa mga harong nadadaong kita sa radyo. For sure, abot na abot ang DCGB sa Malinaw. Dakol dyan Opo. ki mga paradahog sa radyo digdi sa DCGB. Ano? And of course, sa live up man. Okay? So, next is we have here Angel. Angel Gorgonia, ang sa imong word is peace. Go ahead. Maray na hapon po sa Indogabos, mga kabarkada ni Jesus. Ako po si Angel Joella Gorgonia, ang youth leader po kan Saints Joaquin and Ann Parish Commission on Youth. Ang sa kuya po na nako ang word, iyo po ang peace. Bilang pakahulugan ko po kaini para sa kuya, peace po nakakakuakitanin katuninongan sa kagurangnan sa paagi po kang sa kuyang pagserbe kaibahan sa kuyang mga youth asin iba pa pong mga miyembro kang ibang ministry nakakakua po kitanin katuninongan asin sa samuya pong pag-iribahan mas sa tao po kan mga kadipisilan pag nagrarani po kita sa kagurangnan eventually po nakakahanap kitang katuninongan nasa ibang bagay po dito nakukuha. Wow, okay. Pirang taon ka na po, Angel, sa youth ministry kang Malinaw? Nagpuon po ako bilang youth po kang 2022. Kaya ngunyan po 4 na taon. 4 na taon na. Sa 4 years na pag-serve mo sa ministry, kamusta ang sa imong pagtubod? Nagtatalubo or may mga pagbabago ba? Ano po, sa sarong tawo po, yaon po sa iya ang nature na garo po mapapagal, garo po maluyan sa iyang buot. Pero sa laog po kang 4 na ining taon na sa kuyang pagserbe, digdi ko po naokdan kung paano po maging so dedicated po sa iyang pagserbe na
sa iyo po, sa tao po kang mga pagbalo na sa tuyang namamatian. Yaon mo po girarayan sa tuyang pagtubod. Wow, okay. Magayon ang mga sinasabi. Introduction pa lang po yan mga tugang ha. Aabangan ta po ang sa indang iba pang parte kaining programa. Okay, thank you Angel. So we have also, okay, barkadang Nico Evasco. Ivano. Ivano. Okay. Sige, Nico Ivano, magayon ng boses ka ini. Na-encounter ko na po kaya sinda sa Malinaw, 'di ba? Yung Youth Fest ninda. Okay, Nico, your word is strength. Okay, good afternoon po everyone. Sa mga hobenes po sa Banwaan Kang Malinaw, Diyos marahay na hapon po sa Indogabos. Ako po si Nico Ivano, ang Youth Social Action and Communication Officer po since 2022. Ang word po na natao sa kuya ni Ma'am Jen is ang strength or ang kusog. Nagdigdi po kami sa DCGV na dara ang kadikit na kusog, ang kusog na buot. Pero ngunya namamatian mi ang suporta kang samuyang parish and also kang samuyang mga kapadian na yaon sa muya. Gusto ko lang i-highlight sa kakusugan is bako gabos na tao makusog, alagad igo kita nin sarong tawo o sarong instrumento na tinatao kan sa tuyang mahal na Diyos para magtaunin kusog. Wow, okay. So, parang sinasabi mo, Nico, na dakulaon din ang kahalagahan kang suporta kang mga kapadaan in terms of activities kang mga hobbiness kasi di ba mahirap din kapag wala din talagang support. Yes po ma'am. So actually, sila din po yun ang umuudyok sa amin or nag-uudyok sa amin na pumunta dito and also magkaroon ng maraming activities. So without them, wala po kaming magandang activities na may bibigay sa mga kapwa youth namin. Okay, pero madali ng fiesta, di ba? Yes po, July 26. July 26. Imagine, ilang weeks na lang. Okay, 2 weeks from now, di ba? Fiesta na. Invited ba duman si Ate Jan? Yes po. Grabe naman ano. Okay, thank you so much, Nico. Siyempre, pinaka-last, wala naman kiiba. We have Arnel. Tama, serious? Yes po. Okay, your word is love. Wow. Sa Giraray, so ayan, Diyos, maray na pagkahapon sa Indo. Sa paradangog kang DZGB, asin sa Banwaan Kang Malinaw, Kahobanesan. So, ako po pala si Arnel Sirias, chairperson kang Federation on Parish Youth Organization Movement. So, ang sa kuya po na nako ang word is love. So, dakulaon pong words ang love na yan. So, para po sa kuya ang sarong pagkamot ni-require ning sacrifice. So if you love, you will sacrifice. So ang pagkamot po, katakod po ka na sa tuyang pagsakripisyo. Yun lang po. Pirang taon ka na po sa So, youth ministry? Nag-start po ako sa youth ministry since pandemic. So 5 years na po ako. 2021? Yes po. 5 years na po akong youth sa parish mi po. Kamusta ang sa imong mga na-encounter and anong pinagkaiba kang mga taon na dai ka involved sa youth ministry ngunya na inabot ka na ning 5 years? Sa sakuyang inagihan during nakalabig na panahon sa kuyang pagiging youth, may taas as in may baba. Ano ang pinaka magayon? So sa itaas o sa ibaba? Alaga na para itong inaagihan. So may mga kadipisilan syempre dito nahali. Okay. And sa pinaka-peak ito, dumanta na mapas mahiling kung nag-grow kita sa person. So ayun, Okay. Sige, sinabi mo na nag-grow as a person. Yes. From 1 to 10, do you think nag-grow ka talaga as a person na yaong ka sa ministry? yes, of course, I will say 100%. Wow. 10 over 10 po. Okay, so yan talaga ang good news mga tugang. Kaya naman, deserve talaga ninda ning palakpak ko dyan na pagkahapon.
Dalan ta mga tugang ini pong mga hobenas kan Saint Joaquin na nagbiyahe pa talaga sinda. Sabi ko nga kay Father Dibs, sabi ko padre baka mahirapan magbiyahe ang mga youth pasiring digdi, pero sabi ni Father Dibs, daingay na dapat ngayon magbiyahe sinda. Tinawang ka mo pamasahe ni padre. Napaka-supportive. Wow, thank you so much. Dahil dyan, deserve man kay ining duwa ni palakpak. Ang iyong po dyan si na Father Baranda and of course si Father Dibs Odiver. Okay? So, sa ngunyan mga tugang yung nakita sa second part ko sa tuyang programa. Mga barkada, ini ang satuyang hugot ngayon na pagkahapon. Lord, I feel lost and broken. Alagad ang kasimbagan ni Jesus, your story doesn't end here, I am your hope. Kaya naman, kasabay kang satuyang mainit na pag-welcome sa mga hobenes. Parish Youth Commission kang Saint Joaquin and Anne, kang Malinaw Albay, bilang mga kabataan, sa youth ministry of course, ano ang nag-uudyok sa Indo na magpartisipar, mag-intra sa indong organisasyon? May tao ba na naging inspirasyon nindo para magpadagos kamo sa indong pagserbi sa simbahan? So balikan ko po ang satuyang youth coordinator. We have Barkadang Vincent. So, ang question po, bilang mga kabataang aktibo sa youth ministry, ano ang nag-udyok sa inyo na sumali sa simbahan? So, sa pinakapuon po, may saro po na tao na nag-reach out, and part na po siya kang youth ministry sa Malinaw. So, ito po, po siya sa kuya, nag-send na invitation kung pwede daw ako maging part man kang youth ministry. So, ako po na inot po, duman lang po ako sa Barangay Chapel. Okay. So, nagkaigwa po kami nin orientation about sa youth ministry. And duman po, sa paagi ka ito, naging party na po ako kang youth ministry. Then, after po ka ito, ang muna ko lang po, more on sa chapel lang po kami ma-participate. So, palan po siya, the whole parish na po siya. So, ito, in-invite man po ako na maging mag-attend man sa mga activities kang parish youth, kang Saint Joaquin and Anne. So, iyo po ito, kang pag-attend ko po duman, mas na-feel ko po na gari, may enjoy ko po na experience na ini. So, sa next po, may tao po o karanasan bang naging inspirasyon nyo upang magpatuloy sa paglilingkod? So, saro lang po sa mga inspiration ko ang family ko. Okay. And kang aki pa kami, so very religious po ang family me. And saro po sa mga nagturo sa kuya na mas mapalapit pa sa kagurangnan, iyo po ang sa kuyang parent. So, sinda po ang naging inspirasyon ko po. Then, okay. So, magayunon Barkadang Vincent, kasi parang aside sa support kang parokya or friends na na-encounter ta sa luwas, pagyaon din kasi ang support kang family. Parang mas mabubusol kita na magpadagos, di ba? yes po. Okay. So, as of now, Barkadang Vincent, aside sa pagiging youth coordinator, ano ang sa imong pinagkakaabalahan? So, isa po akong government internship program po sa munisipalidad kang Malinaw. So, nag-work po ako ngunyan. Then, kang mga college, kang mga college days, nag-impart din po ako ng campus ministry po, kang Bicol University. Okay. So, nag-i-intern ka pala ngunyan, intern ka sa munisipyo. Okay. Paano mo siya nababalanse? Kailan ba masyado nagagabatan yung pagiging active member mo and the same time nagtatrabaho ka? Sa part ko po,
talagang mapapagal man po, lalo na sa pag-manage po kan time. Pero ano ko na lang po, sa isip ko na lang na para po ini sa mahal na Diyos. Ayun, okay. Kaya po, through prayers po, ang gabos na mga activities po, nakakaya mi man. Sabi digdig kang sa tuyang listener, gwapuhon ka daa. Lang. May lahi ka ba, Jason? Ano po, Aspin. Pure Filipino. Gwapuhon ka daa, sabi digdig kang sa tuyang viewer. Diba, may tagahanga tulos ka mo. Ang abangan taman at siyan si Angel. Okay, thank you so much, barkadang Jason Vincent Canyo. We have also, how about si Angel? Sige nga, balikan ta si Angel. Si Saybaan sa imong naging inspirasyon para magpadagos sa pagserbi sa simbahan. Arog po kang sinabi ni Kuya Jason, ang sa kuya man pong inspirasyon, iyo po ang sa kuyang pamilya. Sinda po, yaon lang para magsuporta sa kuya sa kung ano man po ang tigigibume ng mga youth. Siring man po, de po sinda nag-fail para mag-advise sa kuya na lalo na po particularly po sa pag-manage ngayon po kang mga responsibilities. Bilang estudyante po, tas bilang youth leader po, garo po minsan data naman po nakakaya, pero ang sa kuya pong pamilya, yaon lang po support. para sa kuya. Wow, okay. Baka gusto po i-greet si mama and papa mo. Sige na, shout out naman dyan. Hello po kay mama, tas kay papa. At ano pangalan ni mama and papa? Hello po kay Mama Maria, tas kay Papa Jose po. Ayun, okay. Saan ka mo sa Malinaw? Sa Matalipni po. Ayun, okay. Aran nilang yan sa sentro? Or medyo harayo na? Harayo. Harayo na, okay. So, si Barkadang Vincent, baga may gusto man na i-greet? Barkadang Vincent. Ito, guru. Hello po. Apo, gusto mo i-greet ang sa imong family member? Go ahead. Sige po. So gusto ko pong bation sa kuyang mama na yaon po sa harong, si Mama Virgie, naglalabada po siya. And gusto ko man i-greet po ang samuyang duwang padi, si Reverend Father Jose Baranda and si Reverend Father Hill Oliver na naghiling po ngunyan. Wow. And ang sa kuya man ng mga advisor, ang samuyang PYC advisor, si Sis Maiden and si Kuya Josh, and together with ang mga PYC officers na naghihiling po ngunyan and mga jóvenes po kang Malinaw. Maray na aga po. Ay maray na hapon po sa Hapon. Inagamo. Okay, sige. Thank you so much. We have also Nico. Go ahead. Ayan, hello po everyone. Sisi ang sa imong inspirasyon, Nico, sa imong padagos na pagserbi sa simbahan. Naging inspiration ko po is papa ko and yung kuya ko na nagsaserve din sa church. Yung papa ko po, he is a lay minister. Yung kuya ko po dating sakristan. Pero ang pinaka nagsasupport po sa akin talaga, ang nagiging inspiration ko hanggang ngayon ay aking mama. Because mas ako sa kanya, siya ang pinaka-close ko talaga. Tapos, siya din po yung reason kung bakit pa rin ako nagsaserve kay Lord. Kasi may cancer po kasi siya. So, parang nagiging way ko po ang pag-serve kay Lord para po mas mapalapit ako sa Kanya. Kasi nung time na yon, nung na-find out namin na may cancer si Mama, hindi ako umalis sa youth, but instead, mas lumapit ako sa Kanya. Yes, opo. Kasi minsan baga barkadang Nico, pag may mga na-experience siyang kitang kadipisilan, especially pag nagihelang sa to yung mga padaba sa buhay, minsan naisip ta, inaapot ta si Lord, nata ba ta sa kadakol na tao, nata pa sa family ko. Pero, ini po mga tugang, si Barkadang Nico, imbis na magluya ang sa iyang pagtubod, mas nagkusog lugod. Okay? So, yan po talaga ang pinakamaray na dapat pangarugan kang mga jóvenes na just imagine na sa pagpadagos mo, Nico, Barkadang Nico, sa pag-serve, nahihiling mo na talagang mas nagre-recover at sa imong padaba sa buhay? Yes po, ma'am. Like, nagiging part si Mama. Siya yung pinaka-reason ko talaga. And also,
every day or every Sunday nagsisimba kami together with her para mas lumapit siya kay Lord. Kasi nung time na yun, yung nalaman namin, hindi pa ako nagalit kay Lord, but instead, mas inisip ko na baka may reason siya. Baka yung reason niya is sa buhay ko para mas maging close kami ni Mama at para mas maalagaan ko siya. Okay, kung nagdadangog man ang sa imong mama ngunyan and your father and of course ang sa imong tugang, ano ang sa imong mensahe para sa sainda? Aram ko man po na medyo difícil ang buhay tangon yan kasi haloy na proseso ang pagpabulong kang hilang na iyan. Alagad, di ko man ini nasasabi pero padabaon ko po sinda and yaon lang ako para magsuporta sa inda. And agabos na ginigibo ko ay para din sa inda po. Wow, okay. So, magayuno na mamati ikang parents na nagtataraman sa inang aki na padaba mi kamo, mama and papa. Wow. Thank you so much, Barkadang Nico. Okay? For your sharing, of course. And okay, balikan ta naman si Arnel. Parang pirming excited magtaram si Arnel. Arnel, inuton ko na sa gusto mo i-greet ngunyan na hapon. Hello po, shoutout po pala kay Mama tapos kay Papa na... Sige, isibog mo yung mic. Okay pa. Yung microphone, isibog mo sa imo. Kuwaon mo yung mic. Para di ka dun sa imong video. Okay pa. Ayun, okay. Para mahiling talaga ang sa imong kagwapuhan. As in, di maraot ang sa imong posture. Sige. Okay, go ahead. So, shoutout po pala kay Mama na nagmata sa kuya from 6 a.m. Sabi ko sa'yo, magigilamaw talaga ako Nagbabasa po ang case study. Case study po. Case study. Yes. Para sa in ang case study. For Tuesday po, recitation. Ay, wow. Okay. Hello po kay Mama. Tapos kay Papa po na nagdadangog ngunyan for sure. And Yes. shoutout din po sa Kahobanesan, kang Banuan, kang Malinaw. Hello po sa Indogabos na naghihiling as in nakikisamaro sa muya. Okay. Opo, anong pangalan ni Mama and Papa? Si Mama po pala, si Marieta Sirias, as in sa kuyang Papa na si Arnel Sirias, Senior po. Yes, okay. Wala ka man, kay-greet na special pa? Shoutout po kay Denise Romero. Siya po ang sa kuyang perming kiriba sa bilog na sa pagklase. Hello po. Wow. Shoutout din po kay Sir Bonto and kay sa mga pong professor na si Jericho Dilia po. Hello po. Okay. Yung same sa imong inspirasyon sa imong padagos na pagserbi. And ano ang sahiling mo na pinakamagayon na rumdumon sa ministry? So, dahil na po ako duwan, Mare. So, ang pinaka naging inspiration ko po sa paglog sa ministry, ito po si Papa. Na di po nagsawa sa kuya na maghatod sundo, pasiring Okay. po sa parokya. Natahalawig ba ang sa imong barangay sa sentro para sa parokya Yes mismo? po. Palaog po kasi yung barangay namin tapos sa sentro po ng Malinaw. So si Papa po sa kuya ang ding sawang naghahatod sundo kapag late na po kami nag-uuroli, kapag dakulan po activity sa parokya po namin. Okay. Ano ang kumbaga pinaka-memorable mo na dai mo na nalilingawan na bilang member kang ministry? So ito, ang sarap sa pinaka-memorable kong pag-iribandi. So formation po sa youth encounter na kung saan masalami pong nabisaduhan ang kada saro. Kasi dito po so nag-guide sa mo na magtalubo pabismo sa mismong simbahan po. Wow, okay. Sige, kung ano ang dahilan kung nataman tinido pa kamo niyan? Ano ang kumbaga sa hiling nindo na magayuno na tataramon mo niya na pagkahapon na pwede nindo i-share na dahilan kung until now yaong pa kamo matibay pa makusog paan sa indong grupo, aktibo paan sa indong ministry? So ito po, so kanina po baga tinauno po kami ni Sarong Word. Ito po sa pagkamot bilang Sarong Hobenesan. Ito po so nagbibilog sa muya na until now, iyo po nagigiming kusog as in pundasyon sa haluming pag-iribahan po. Wow, okay. So how about si Barkadang Vincent? So, sa kuya, communication po. So, through communication po, mas lalo may pa pong sasabutan ang kada saro and mas mapakusog pa po ang relasyon namin sa bawat isa po. Okay, thank you so much. Very important talaga ang communication, di ba? Okay, how about si Barkadang Angel?
Para po sa kuya, ang word po na maitatao ko, iyo po ang pagtubod. Mhm. Pagtubod po sa kagurangnan, syempre po. As in po, pagtubod man po sa mga kairibahan na padagos po na garo maging faithful po sa kada saro Ayun. para sa okay. mga activities ngayon po nagigibon. Okay, thank you so much, Angel. Of course, we have Nico. I think po sa akin yung nag-strengthen sa friendship namin or sa bond namin as a youth ay ang pakikisama. Kasi mas nagkakaroon po ng connection ng mga youth pag meron tayong pakikisama sa isa't isa. And of course, respect begets Okay. respect. Okay, thank you so much for that. And okay, sabi dito ni Bing Buenboras, good afternoon po. And si Tong Tanggol, Abrere Chan, Marina Hapon, si Maria Virgie, Bitantes Canyo. Kaano-ano mo ini, dear? Si mama ko po. Wow, okay. Very proud. Ang very proud na mommy ni Barkadang Vincent. We have Maria Virgie Bitantes Canyo. She is watching. Thank you so much po. And sabi man ni 844, padayon ang mga kahobenesan, ang mga mahigos dyan po sa Malinaw Parish. Tamang-tama po yan, Para sa segment 2, kahit sa tuyang programa, okay pa naman kayo? Nawara na sa kurab nindo? Malamig lang. Kayang-kaya yan. Modelo mo, modelo ko. Bilang mga kabataan, maaari ba ninyong ibahagi ang isa sa pinakamahirap na pagsubok na naranasan nyo sa pamilya, pag-aaral o personal na buhay? And paano kaya ini nakaka-afektar sa indong pagtubod sa mahal na Diyos? As in, pagserbi. Mas kanina mga tugang nag-share na din po sindakan sa indang presenteng pinagkakabisihan. At the same time na member po kang unit ministry. Sabi nga ni Puninda, very active and magayunon kasi dangugon na sina Father J.R. Baranda and si Father Dibs Odiver. Pareho ko po ini nakaibahan na si Father J.R. Baranda na designar naman po ini sa Santo Domingo. And magayunon ini si Father J.R. Baranda mina taoning homily, 'di ba? Minababayan sa minaduman talaga siya sa sentro kat itaw. Ang sakuyang istorya. 'Di ba Father J.R. Hello po sa imo, and si Father Dibs naman namimiss naman kayan ang sa iyang paglakaw magheras. So, thank you very much. Pero kamo bilang ng mga hobenes, syempre sabi nyo nga ni, very active ang sa inyong mga padi. Pero ano si personal na karanasan o experience sa buhay na pwede nindo i-share ngunyan na pagkahapon na nakaka-afektar sa inyong pagserbi? And of course, ang sa inyong pagpangaji o pananampalataya. So we have Barkadang Arnel. So, hello po. Ano po ulit? Sa struggles mo. Ano ang sa imong struggles or pinag-aagihan, eksperyensya sa laog kang pamilya, sa imong paglase, o ano pa man na pwede mo iharas na medyo hararom, pero sa imong pagtugot, gusto mo siya i-share sa samuyan. Okay po. So, okay po. Along the road, along the way po sa pagpadigdimi na pag-urulayan ko, ni-share ko po to sa Facebook. Paano ta daw i-share na bako ako masyadong sa inyo? Like, bako masyadong ano yan, higot ang Okay. pagpati. So, saro po sa ang kaya ko pong maitataw, ang kaya pong mahihirasin, ito pong struggle ko po sa pagklase, ito pong hectic schedule Okay. sa kuya pong program, which is political science, kasi more on readings po kami. Yes, Then, tama. paano siya nakaka-apekto duman sa church po. So, kapag may mga case study po kasi kami or something na may i-report, never po ako nagsisin sa GC to focus on my study po. So ito nga po, minsan nakakaligtaan ko na din po na may po pala nako, na may commitment po pala nako sa loob kang simbahan. So sa family ko si Papa po, kaya pero po sa ako nagre-remind na what time ka maduman, ihatod na ka na lang. So si Papa din po nagiging courage ko po
kapag nagkagawa ko ng false hope sa pagtubod, si Papa ang nagiging strength ko din po. So talagang si Papa mo talaga ang strength mo. Yes. And so far, di ka man nahihirapan sa continue na pag-study mo when it comes to mga personal problems like habang nagkaklase pa, kumbaga like sa financial or iba pang aspect, baka natatamad ka pa or ano, sa emotional, ano ba? Sa emotional. Wala man po Wala ako man. masabi sa Wow. emotional po kasi. So talagang talagang positive ka lang talaga, Yes, Arnel. opo. Yes. Nailing ko man kasi talaga, di ba guys, nailing ta sa aura ni Arnel. Kanina nga, kasi surunudan kita nagabuti. Yes po. So energy. So energy. Yung parang, hi! Super Yung- excited. Oo, very excited. Kaya talagang warang duda talaga, Arnel. Okay? So, thank you for that. And we hope na sa mga sinasabi mo, dako kitang na-inspire ng mga hobbiness since ining program talaga kasi is intended duman sa mga hobbiness, sa mga nagdadangugo niya na talagang dakulang factor na kumaga may makuha sa inong adal and ma-inspire sinda. Okay? Thank you. We have sabi ni very supportive na mother ni barkadang Jason. Hello po everyone. I'm so much proud to you all. Mabuhay daa ang mga youth kang Malinaw. Thank you so much po. Thank you so much Thank you po. so much, Okay. Sige, balikan ko naman si Nico. Nico, go ahead. Sa akin din po, yung naging struggle lang po sa pagiging youth is yung academics talaga po. Since correct ko lang po pala, 2021 ako nag-start, December. Kanina, ano nga yung sinabi mo? 2022. Sabay yun po Nabawasan kasi kami ng ni 1 year. Nabawasan ng 1 year. Sabay po kasi kami na Arnel. So, bali po, yung struggle lang talaga is yung adjustment. Kasi from high school po, Okay. na year 2021 and 2020 hanggang 2023, adjustments as a college student na struggle pala talaga siya. So, hindi naman po na lesson yung pag-serve ko kay Lord, but medyo ano lang talaga, hindi nagmamatch ng schedule sa school and sa pag-serve. Pero nandun po yung faith ko kay God. Yun lang talaga yung reason po is yung academic ko po. Yes, okay. So, thank you so much, Barkadang Nico. Okay. So, we have Angel. Siring po kang sinabi kan sa kuyang mga kaibahan na ang sarap man po sa mga challenges na sa kuyang na-encounter, iyo po sa pag-balance kang academic as in gibuhon po sa simbahan. So mga task and responsibilities po na nakaatang sa kuya bilang sarong youth leader as in man po ang pagiging estudyante po sa college. Ini po masasabi kong naka-apekto man po sa kuyang pagserbe sa paagikan sa kuya pong paghaadit na paano na lang po kung mapabayaan ko na po ang saro sa indaaro. Okay. So, parang iniisip mo, Angel, na sa mga na-experience mo, may pagkakataon or may chance na pwede mong pabayaan. Pero paano mo ito naka-counter-attack na pag-iisip? Put in mind ko na lang po na kaya ko po ini, as in day man po ini itatao sa kuya kung day ko po kaya. Gibo ko man po na i-manage po na effectively ang sa kuya mga Wow, okay. So, thank you so much. Okay, si Father Dibs Odever, sabi ni Father Dibs, Father Dibs, watching from Malinaw po, God bless po mga barkada ni Jesus. Wow, very supportive talaga. Anong masasabi niyo kay Father Dibs? Isa ba? Go, Barkadang Vincent. Hi po, Father Hill. Thank you po sa pagsuporta and thank you po sa budget na tinao mo sa moment niya. And si Father JR po, thank you so much po. Apo, okay. Thank you so much po, Father Dibs. Abangan ta ang tugon ni Father Dibs later, diba? Sa igo siyang tugon para sa Indo, mga tugon sa hobbiness. Barkadang Vincent, nagkaigwa ka na ba ning pagkakataon na gusto mong pumundo sa ministry?
Bako man po siya totaling mapundo. Mhm. So may times po na napapaisip ako na gari mag-cool down muna. Kasi kang pagklase ko pa po kaya ka ito. So dipisilon po siya i-balance lalo na nagaklase po ako sa Daraga. Then ang ano ko po ang home address ko is Malinaw. So ang pagbabiyahe pa lang po Di dipisil. umanagad. Mhm. Lalo na kung may mga ano po, kung may mga youth activities. So dahil man po nag-agi sa isip ko na magpundo Mhm. kasi aram ko po na ini pong nilaugan ko bako po ako dahil po ako nagsusolo sa journey ini po aram ko na reyaon po sa kuya mga youth officers ang mga youth members po na nagpapadaba sa kuya and lalo na po ang mga ang family ko po na super supportive po talaga sa igigibo ko po ngayon. Okay, so from Daraga to Malinaw, iba talaga din yun. Di ba, barkadang Jason? Kasi lalo na pag nag-uli ka, di mo talaga maiiwasan na pag nagbiyahe ka, nag-uuruntol ka sa tinampot, rough road. Di ba? Pero As of now po na nag-work na po ako sa sa municipality po namin. So medyo nababalance naman po ang time sa parish and sa work. Kumbaga, yes. may work and life balance na po. Okay, so kaya sa mga nagdadangog na Jóvenes, baka nakaka-experience po ka mo ning siring kay Barkadang Jason na medyo madistansya talaga po ang tiglasehan, tapos tig-ulian nindo, and then dainan nindo aram kung paano nindo ibabalanse ang arugayan pag-intra pa sa mga organization. Sabi ni Barkadang Jason, padagos lang dahil nanta malalampasan man iyan. And hilingon ta na lang po si Barkadang Jason ngunyan. He is now working, diba? Okay. So, thank you. Habi ni Maydan Kansilaw, nakaka-proud po kamo. Ayun, padagos. Ano ni padagos lang sa pag-survey. Okay, Ay, thank you mama. po. Si Maydan, Yes. your mother? Advisor po namin. Advisor nyo. Sa youth ministry. Thank you so much po, Madam Maydan Kansilaw Arcelia. And very lucky ka po kasi igwa ka po ng mga Jóvenes na arog po kaini talagang mga mahigos. And aside sa mahigos, mga miyembro po kang OG. Aram nyo ang OG? Ano ang OG? Ha? Old gang? Hindi. Order ng guwapo at order ng ganda. And hindi pala. Diba? May bago ka mong apod kang OG. Thank you so much po. Okay, balikan ko si Barkadang Nico. Nico, anong pinaka-dipisel na emosyon na pigahampang mo niya na panahon? Siguro po yung lang talaga, yung kay mama. Kasi mahirap siya kasi yung sakit na yun is hindi lang naman siya isang bagsakan lang. Hindi siyang parang sugat na lagyan mo lang ng Band-Aid or ng any meds is gagaling agad. So nandun like dapat mag-invest ka ng time and effort to your mother. Yes. Tapos sacrifice. Kasi nung nangyari yung bagay na yun, bata pa po ako, ma'am. Like I was 16, 15 po ata years old. And yun, medyo nasaktan ako kasi knowing na cancer is isa sa nagiging problem, isa sa pinakamalubhang sakit dito sa ating mundo. Anong stage na ba si mother mo? Stage 2B po, ma'am. Okay. So, always remember, Barkadang Nico, kaibahan mo kami sa prayers mo na one day, mamata ka na lang, ay wala nang helang si mama, diba? And kaibahan mo man ining mga Jóvenes, sina fathers, kaibahan mo na nagpipray. Don't you know, nakaka-relate ako sa story ni Barkadang Nico kasi yung father ko nagka-cancer din siya. Oo, and more than 4 years siyang naghelang at that. Pero mga panahon kayo ito, aki umpaw ka ito, no? Musmusin pa. Pero umabot talaga din sa panahon na hindi na hinaya. Pero sabi nga, surrender everything to God and si Lord na ang bahala. Sabi nga, warang imposible sa pagpapangadji, 'di ba? Tiwala lang kay Lord. Okay, sabi ni Mami ni Vincent,
Very supportive talaga si Mami, ha? Top 1 si ma'am. Top 1. Go, go, go lang mga youth ng Malinaw. I'm hoping dakol na kamong mga, dakol kamong move ng mga youth. Always think positive lang and have faith. Okay, God bless. Sabi man ni Mers Pedrigon Madraso, good afternoon, watching from Anislag Parish. Okay. Anislag is Daraga, di ba? Daraga. Okay. Si Father Dave Ramoso is also listening dyan sa Tagas Daraga. And syempre si Father Mike dyan po sa Sagrada Pamilya. Dakulong ka pong mga fans. Father Mike sa Sagrada Pamilya, thank you so much po. Okay? Sige, balikan ko si Angel. Paano mo pigtatabangan sa imong youth ministry? Ano kaya ang pinaka marayon na sa imong kakayahan, skills, or iba pa na sa hiling mo may dakulang contribution sa ministry? Para po sa kuya, sa kuya pong maitatabang sa kuyang mga kapo jóvenes, iyo po ang understanding po. Understanding, pagsabot. Okay? Apo, pagsabot po na bilang sarong tao po, ako po nag-aagi man po sa mga kadipisilan sa kuyang buhay, ano pa daw po sa iba. As in, sa kuyang pagserbik ko po, nanodan ko po, as in padagos pong igpapasabot sa muya, na kami man po, kaipuan man magsabot. As in, ini man po ang gigibuhan ko sa kuyang kapo happiness. Okay, so thank you so much. Very important talaga. Balikan ko nga si Barkadang Vincent. Barkadang Jason Vincent, ano ang magayunan na importansya na sa laog kang ministry, may pagkakasinarabutan ka mo. Sabi nga ni Barkadang Angel, yan ang sa iyang understanding na sa hiling niya, iyo ang sa iyang dakula o na contribution na sa indong ministry. Ano ang sa hiling mo yung magayon na kahalagahan kang pagkakasinarabutan, pagkakaintindihan? Kasi sabi ni Barkadang Angel, ang contribution niya daan sa ministry is understanding, pagsabot. Di ko lang masyado. Ano ang sa hiling mo? Angel, ano yung medyo pwede mo ba siya mas i-explore pa, mas pahiwason kung nata understanding? Sa halimbawa po sa kung igwa po ngayang mga meeting na igigibo, mga General Assembly, duman po nahiling ang pag share na po kang mga ideas po kan lambang saro, dumanta na po dapat i-apply so understanding arukan po. Tapos bako lang po sa mga bagay na ini, pwede man po ini-i-apply kung sinda po nag-open up. Arukan ito. So, nakuha mo po Barkadang Vincent? So, may idadagdag na lang po ako duman sa sinabi niya. So, pag sinabi din po na understanding, may kanya-kanya man po kay kitang gibo. So, dapat saputon man na, kunwari, si Joella ngaya may klase, tapos nagpaapod nga akong meeting. So, sabuton na lang po na igwaman po siya key priority. So, kumbaga mag-ano na lang po, uning kung may next pang available time siya, so mag-show up na lang po. Yes. Kasi sa talagang na-encounter sa youth mapaapod committee, tapos ni pipera lang ang nag-aabot. Dapat talaga din, gusto ko itong sinabi ni Barkadang Vincent kasi not all the time talaga makukuata si oras ninda, di ba? Kasi may kanya-kanya talagang rason. Pero duman na siguro maluwas talaga. So pagiging understanding din ni day man nagkukururot ang angog mo, Barkadang Angel. Day man. Talagang mahaba ang kanyang pasensya. Sabi ni Ivan Aperin, watching from Bagong Bayan, Malinaw. Oh, we love you so much, sabi niya. Okay, sabi naman din ni 844. Good afternoon po, Ate Jenny. Ngunyan ko lang po naisihan na dakol talaga kita ning makukuha ng mga impormasyon sa mga jóvenes, especially base po sa eksperyensya ang mga pigsasabi ninda. Totoo po yan kasi ini pong programang Barkada ni Jesus, bako lang
ipigpapahiling didi ang tiga-aram ta so kung gaano sila ka-faithful sa pag-serve kundi mas tigpapararom ta pa sa indang experience sa buhay na talagang mataon ng inspirasyon. Kaya naman dakol pa kita ni pwedeng pag-urulayan mga tugang para sa indong mga concern pa and gustong mensahe, ipadara lamang po yan sa 0938-891-5475 at mahanap buhay muna kita. Pahangusun ta muna ang sa tuyong mga guwapo asin magayon na bisita ngunyan na pagkahapon. Daiman po kamo magbuknat ha mga viewers and listeners. Oras 4 minutos bago mag alas 2. Dukal. Plemex for Kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Ginebra San Miguel. Tatak ng tapang. Tatak Ginebra. Rain, rain, go away! Ubo ng bata? Para dyan, may Plemex for Kids. Ang Plemex for Kids ay natural na lagundi. Tumutulong palabasin ang plema para tigil ang ubo, ramdam ang ginhawa. In banana and orange flavors. Be wise, Mommy! Cough, cough, wet away! Yay! Pambatang lagundi, Plemex! Vitex Negundo L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemex for Kids. If symptoms persist, consult your doctor. Tuhod, siko, baywang, aray! Pag laging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng artrisin araw-araw. Mabibili ang artrisin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalagang paalala, ang artrisin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Plemex for Kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Jericho Rosales po. Ibang level na tayo. For liver health, Silimarin plus multivitamins Liverade Pro. I take it every day with proper diet and exercise. Ang Liverade Pro ay maaaring makatulong sa proteksyon ng atay at support and aid sa treatment ng chronic inflammatory conditions tulad ng fatty liver. Mag-liver up na! Silimarin plus multivitamins Liverade Pro. Silimarin plus multivitamins is the generic name of Liverade Pro. If symptoms persist, consult your doctor. Proteksyon at tulong sa atay, Liverade Pro. May Silimarin, may multivitamins pa. Liver up na tayo with Liverade Pro. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaaring makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ang epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Attention! Attention! Mga paraantabay, may marhay na bareta. Ang DZGB nasa cellphone na! Yes po! Madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo kamong mapagsilbihan asin dagdag na konbinyensya sa saindo gabos, ang DZGB pwede nang ma-access sa paagi kan sa indong cellphone. I-download lang sa saindong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kang Google Play Store asin Apple App Store asin hanapo ng DZGB Live. I-install sa saindong gadget asin malinig nindong madadangog ang DZGB. Libre po ini. DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DZGB Live app na. O, ano pang pigahalat nindong mga paraan tabay? Download na! Okay, thank you so much po. Si Father Dibs pala, may sinend na message na lang
And daing niya na marirecord yung tugon niya. Pero magayon ang sumensahe niya. Ano gusto mo, Father Dibs? Apo dan may ba ika? Father Dibs? Kasi parang namimiss me na ang boses mo eh. Kasi mas magayon magyararay na ika ang magbasa ka ini. Garo pag ako ang nagbasa ka ini, garo ba ko man meaningful? Naganda-dive si Father Dibs. Okay, so for sure nagdadangog si Father Dibs. Pero i-play ta, ready na ba yung ready na ba yung scripture and reflection? Pwede i-play ta muna siya. So, bago ta po balikan ang mga bisita ta po girara, iyo po ang mga Jóvenes Parish Youth Commission dyan po sa St. Joaquim and Ann sa Malinaw, Albay, okay? And acknowledging ulit ang satuyang parish priest dyan, si na Father J.R. Baranda, and we have of course Father Dibs Oliver Jr. And thank you again sa personal na pagdigdi kang mga Jóvenes na sa paagi kang hugot. Lord, I feel lost and broken. Jesus says, your story doesn't end here. I am your hope. So, magayunan po sa mga pigasabi ka sa tuyang mga Jóvenes. Okay, so sabi ni Father Dibs, ako na lang ang magbasa. Okay, sige po, Padre. Babasahon ko po iyan later. At this point, mga tugang, dangugunta mo na ang satuyang scripture. Feeling ko si Father Dibs excited magbalik ka mo ta. Nagra-ready ata siya ki merindalan. Busy da si Father Dibs sa kusina. Thank you, Father Dibs. Basahon ko po asin dakulaong na bagay ang sa imong mensahe ngunya na pagkahapon, mabasahon ko po yan. Okay? So we have mga tugang reflection from ACI. Sister Christine Diaz. Mga kabarkada kay Jesus, magandang hapon sa inyo. Sa episode na ito, pinapaalalahanan tayo ni Jesus sa pamamagitan ng mga salita sa Biblia. Una, mula sa sulat ni San Pablo sa mga taga-Roma, chapter 5 verses 3 to 5. Sinabi niya, we also glory in our sufferings because we know that suffering produces perseverance, and perseverance, character, and character, hope. And hope does not disappoint us because God's love has been poured into our hearts through the Holy Spirit. May mga napakagandang mensahe na mapupulot natin sa mga salitang ito. Mensahe ng pag-asa. Hindi niya sinabi na ang buhay Kristiyano ay walang problema. Sa katunayan, sinabi niya na ang paghihirap ay bahagi ng ating paglalakbay. Ngunit hindi doon nagtatapos ang kwento, sapagkat ang paghihirap ay nagbubunga ng pagtitiis. Ang pagtitiis ay humuhubog ng mabuting pagkatao. At ang mabuting pagkatao ay nagbubunga ng pag-asa. At ang pag-asang ito ay hindi kailanman mabibigo dahil ang pag-ibig ng Diyos ay ibinuhos na sa ating mga puso. Napakaganda rin ng iignay ito sa Psalm 34 verse 18. The Lord is close to the brokenhearted and saves those who are crushed in spirit. Hindi sinabi ng Diyos na hindi tayo masasaktan. Hindi niya ipinangakong magiging madali ang ating buhay. Pero ipinangako niya na hindi niya tayo iiwan sa gitna ng ating pagdurusa. Mga kabarkada, marahil may ilan sa ating ngayon ang may sugat pa rin. May mga tanong na wala pang sagot. May mga panalangin tila hindi pa rin natutupad. Pero tandaan natin ang ating hugot ngayong araw, Lord, I feel lost and broken. At
Ang sagot ni Jesus, "Your story doesn't end here. I am your hope." Ang pinakamagandang kwento ay hindi iyong walang problema, kundi iyong kwentong ipinagpapatuloy ng Diyos sa ating buhay. At marahil ang iyong pinagdaraanan sa ngayon ang magiging istorya ng paglaom, asin inspirasyon ng iba pang mga kabataan. Maraming salamat and God bless you all. Okay, thank you so much, Ate Christian Diaz, for your reflection and message this afternoon para sa satuyang barkada ni Jesus na kapag kita daan, nakakamati na kita lost and broken. Nadakol kasi ning dahilan kung nata minsan broken kita, minsan broken hearted kita, nalugadan sa tuyang puso. Nakarelate agad si Arnel eh. Minsan naman, broken kita kasi may mga rason, may mga tao kung nata kita nakukulugan. Pero sabi nga, yaon lang si Lord, di kita mawara ning hope, di kita mawara ning paglaom. Kaya dangugun tagiray ang saro upang reflection ngunya na pagkahapon, halik kay Sister Key Vincent. Magandang hapon po sa inyong lahat, mga kabarkada. Ako po si Sister Key, postulant ng Handmaids of the Sacred Heart of Jesus Congregation. Dati rin po akong youth leader ng St. Stephen Leopoldo Martyr Parish, dyan po sa Diocese of Legazpi. Napakaganda po ng ating tema ngayong hapon na ito. Lord, I feel lost and broken. Jesus says, your story doesn't end here. I am your hope. May mga panahon ba na parang gusto mo na lang itanong kay Lord, Lord, nasaan ka? O kaya, Lord, bakit parang hindi ko na alam kung saan ako pupunta? Siguro marami sa atin ang nakaranas na nito. Yung pakiramdam na lost ka, hindi dahil wala kang pangarap, kundi dahil hindi na malinaw ang daan. Yung broken ka, hindi lang dahil nasaktan ka, kundi dahil may mga pangarap kang hindi natupad. May mga expectations na hindi mo naabot, o may mga bahagi sa sarili mo na unti-unti nang napagod. My dear young people, ayos lang po na aminin natin ang lahat ng iyon. Bilang isang kabataan na nagsiserve sa simbahan, na malapit sa Diyos, ang tingin ng ibang tao sa atin, wala na tayong moments of confusion. Pero ang totoo, mayroon pa rin. May mga araw na hindi natin maintindihan ang ginagawa ng Diyos. May mga pagkakataong gusto nating makita agad ang buong plano niya, pero ang ipinapakita lang niya ay ang susunod na hakbang sa buhay. There were moments when we felt empty, moments when prayer became quiet, moments when we questioned if we were still enough. May mga araw na parang wala tayong maibigay sa Diyos kundi ang sarili nating pagod, luha, at maraming tanong. God is not asking us to have everything figured out. He is only asking us to stay. Stay in prayer, stay in hope, stay in His love. Jesus never promised us a life without pain. Hindi niya sinabi na walang heartbreaks, walang failures, walang paghihintay. Pero may isang pangako siyang paulit-ulit niyang tinutupad. I am with you. At minsan, yun lang pala talaga ang kailangan natin. My dear young people, alam ko marami sa inyo ang may mga laban na hindi nyo naipapakita sa iba. Pressure sa studies, pressure sa family, pressure na malaman agad ang purpose ninyo sa buhay, or baka pagod na kayong maging malakas. Baka may mga gabi na tahimik lang kayong umiiyak habang iniisip kung magiging okay pa ba ang bukas. Kung ikaw yon, gusto kong sabihin sa'yo na hindi ka dinidefine ng failures mo. Hindi ka dinidefine ng mistakes mo. Hindi ka dinidefine ng brokenness mo. You are defined by the God who continues to choose you every single day. Kaya kapag narinig mo ang boses ng mundo na nagsasabi, tapos ka na,
mas pakinggan mo ang boses ni Jesus na nagsasabing, your story doesn't end here. Because Jesus is still writing your story. At ang pinakamagandang bahagi ng kwento ay kadalasang nagsisimula pagkatapos nating umasa sa mga panahon na tila wala ng pag-asa. So keep praying, keep trusting, keep choosing God, because one day, you will look back at this chapter, not as the end of your story, but as the place where you discover that God's grace was greater than your fears. His love was deeper than your wounds, and His hope was stronger than your brokenness. Salamat po, and may God bless us all. So, keep trusting, keep hoping, and yaon lang talaga si Lord. So, naantabayan ng mga tugang ang reflections and scripture reading by Ate Christian Diaz, kang ACR family, and ang sa tuyang future sister na si Sis Key Vicente. So, magayunan po. So, sa indang mensahe ngunyan na pagkahapon para sa tuya ng mga hobenas, may kinaaraman sa kung kita nawawara na, broken kita, pagpapagirumdum kita na si Lord, day kita pigbabayaan, yaon lang kita, asin maglaom lamang kita. Pero balikan ta, sa to yung mga bisita ngayon na pagkahapon from St. Joaquin and Ann Parish, kang Malinaw, pag-una nindo, nakaano na kamo ha? Pinahangos ko lang kamo. Sabi digdig kang ano ta, okay, basahon ko muna ini, okay? Si Zaldi Bitago, Lucinario Perol, watching from San Isidro, Santo Domingo, Albay. Ayun, mga padaba akong Domingueños, Marina pagkahapon sa Indo, kamusta? We have Willard Duante. Good afternoon po, ma'am, from Itangon, Bula. Camarines Sur also watching. Thank you. And Cyril Len also watching. And Ivan Aperin. Okay. Sabi naman digdini. Gerald Aranya, okay, Ma'am Jen, listening, all guests from happy listening Mandaan viewing from Gogon, Legazpi City. God bless you all. Yung guest mo po, Ma'am Jen, match po talaga ang parents niya, Mama Mary and Papa Jose. Yes. Si St. Joaquin and Santa Ana. Okay, so magayunan po. Ano? Nasa Zoom po si Father Hill. Wala si Father Hill. Okay. Father Hill, sige na po, maglaog ka na. Later on ka pa naman ikinyo lang ako, Jerome, kung yaon si Father Hill Odiver. Okay, Father Hill, pag yaon ka na kasi mas magayon na, mas siirip mi man ika, ngunyan na pagkahapon. And mas, kumbaga, mas may inspired pa kami kung mahiling mi ang leader kang mga OG. Diyan sa Malinaw Parish. Father Dibs, okay, balikan ko muna ang satuyang mga hobenes. Okay, balikan ko si Barkadang Nico. Barkadang Nico, ano ang magayunan na reflection na sa hiling mo, nakarelate ka, nakakonektar ka duman sa mensahe na naantabayanan ta? Kaya po, diba? Okay. Duman po sa tigsabi na minsan may mga kadipisilan kita na data nasasabi sa iba. Bilang hobenes po, dipisil po magsabi sa iba, naiisip ng mga hobenes na baka makadagdag lang ako sa problema ninda. Kaya di na kita nagsasabi sa inda. Alagad, minsan sa kadakol na tao na yaon sa tuya sa kaugmahan na data nahanap sa kadipisilan, dapat mas magraram ang pagtubod ta sa iya, sa mahal na Diyos. Di ita siya nahihiling, pero siya ay namamatian ta. Namamatian ta, nayaon lang siya. Kung wala kitang mararanihan, yaon ang sa iyang talinga para magdawag sa sato yung mga kadipisilan. So para po sa kuya mga hobenes po, di po kita mawaran ng pag-asa, ang problema kayang lampasan. Okay? Sa tabang kang mahal na Diyos, malalampasan ta iyan. Kaipuhan ta ang tabang kang mga tao, pero mas importante ang tabang kang mahal na Diyos. Wow! Importante sa tabang kang mga tao, pero mas importante sa tabang kang Diyos. Talagang, kumbaga, daiki mapantay
sa presensya kang mahal na Diyos sa buhay ta, Barkadang Nico. Thank you so much. We have Barkadang Jason Vincent. Okay, as ito yung youth coordinator, go ahead po. So may sinasabi nga ni na pag pag mas harani ka sa mahal na Diyos, mas dakol da ang problema ang nag-aabot. So gusto ko lang sabihin po sa mga viewers and sa mga nagdadang po ni Gina, iyan ang mga pagsubok po na iyan. Dakula man o sadit. So malalampasan iyan po sa tabang kan sa tuyang mahal na kagurangnan. And gusto ko man sabihin po na ini po, mantra ko po talaga ini sa buhay ko na sabi ni Padre Pio, pray, hope, and don't worry. So mag-pray ka sa kagurangnan in good times and bad times. Mas pakusugon mo ma po ang sa imong hope, and then ano man na worries po na tiga isip mo financially, physically. So kapos mo po ito i-surrender kay God, and siya na po ang bahala sa imo. Okay, Barkadang Vincent, sabi ba gaano kaya kapag nagpaparawori da kita, pag sigita da ang hadit, pirmi da kita kidit, di ba? Yes po. Tapos pag pirmi da kita kidit, madali da kita magadan. Pag pirmi nag-worry, lalong minapangit. Yes. Tama ka dyan. Kaya dapat kita magparahadit, di kita magpara-worry. Pray lang kita. At the same time, dapat may action manggirari kita, di ba? Barkadang Vincent. Hello kay Ate Mary Agnes Jean Rodriguez. Ate Jean, hello po. Nakatune in sa Santo Domingo sa Harong Linda. Thank you so much po and happy viewing po. And permi ka sana po na maging magayon. Mantineron ang sa imong kagayunan, Ate Jean. Thank you po. Okay. So we have also Azuzana Andes also watching, and Midan, hello. Thank you so much po. Okay, balikan ko na si Barkadang Angel. Sa tuya po na nadahog na mga refleksyon, iniman po sa rong pagiramdom sa tuya na in a world full of uncertainty, there is one thing to be considered, an assurance. Ito po so never-ending love and guidance sa tuya kan kagurangnan. As in, iniman po pagiramdom na in every way possible, seen or unseen, heard or day po nadadangog, yaon man giraray po sa tuyan kagurang. Yes, na-experience mo na ba, Barkadang Angel, na yung prayers mo parang daitig dadangog di Lord? Masasabi ko po na day ko po masabi na day po ini sinimbag, ini po garo pagsubok lang sa kuya, tanganing masalo pa pong maglaom sa saya. Ayun, okay. Thank you so much, Barkadang Angel. We have, of course, Barkadang Arnel. Yeah, it's your turn. Okay? Sige, i-on mo sa microphone, igilid mo sa imo para di ka mabanga sa screen. Ayan, okay. Yun, So, go ahead. So hello po. For my reflection po sa sinabi ni Sister Ki and ni Ma'am. So para po sa kuya na kapag naluluyahan kita ning pagtubod sa mga Diyos, pirmita pong isipon na yaon siya sa tuyang taning. Misarap po akong quote na nakuha sa music teatro kang horoan. Ito po ang magtubod ka, day ka magduda. So, sarap itong yes po. Sarap itong pagirumdom sa tuya na yaon lang ang Diyos na nakantabay sa to, na hinahanat lang kita na mag-open sa iya. Kasi nagtutubod ako sinabi ni Father Naga kang piyesa sa tabako sa sayang homily na sabi niya duman, ang buhay ta nakariti na. So, minsan nakakaligtaan ta na si Lord, control ni Lord ang buhay ta. So, whatever happens in your life today or the present, so ritin ito ni Lord, ang kaipuhan ta lang i-ask kay Lord, guidance. So, si Lord, tinuturan kita kung paano kita maging patient sa tuyang hinahagad sa buhay. So, sa paagi ka ito, mas nagtatalubo ka ning mas kita, so bilang ika mismo. So, that time, seek God. Okay. Okay po. So, kapag nag-abot sa punto, Barkadang Arnel, na dahil kita nagtutubod, talagang affected din ba talaga ang sa tuyang presensya na okay, yaon ako, do minsan nga ni bas arug tabaga no arug nindo na active ka mo sa simbahan, pero kapag wara ang sa indong pagsarig pagtubod pero physically yaong ka, you think it's enough?
your presence is enough. So, kapag yaw lang sa imong presence for dyan, tapos mahiling mo ang iba na nagsasarig man sa imo, duman ka din makuha ning pagsarig sa iba, tanga ning makakope ka din ning panibagong kusog. So, arog po kayo ito. Opo, yun talaga ang maging kasi kapag ika na din nagisarib na inspirasyon sa iba, di ba? Yes po. Mas nagiging makusog ka man kasi yung iba nagsasarig sa imo, parang nagiging foundation ka din. Wow, thank you so much. Yes. Ikaw po ang nagiging foundation, Malinda. So, as together we build and ning confidence in growth sa inda. So paras din pa kamo maangat pasiring po sa muyan itong direction. Okay, thank you for that. So, dakulong po kita makatugal na nauukodan sa toyang mga guests. Dakulong kita ki mga napupurot na adal. Paano nindo pigagamit ang sa indong istorya? Kasi sabi baga kanya-kanya igwa katang istorya, di ba? Pero paano nindo ito pigagamit para kumbaga magserbi pa kamong inspirasyon sa iba? Na instead na maging reason kita para sa iba mangluya, kita yung nagiging instrumento para mas maging makusog sinda. Paano nindo pigagamit so istorya nindo na kamo mismo ang maging rason para maging kusog kang iba? Okay? So we have barkadang Vincent, Jason Vincent, go ahead po. So, kung paglaog ko po as youth coordinator, igwa po kami nin sarong activity na youth formation, which is yung Feast Light na ginigibo mi po sa Barangay Bagong Bayan, and so mga youth members po ang ang naga-participate. So, saro po itong formation po ito, saro po itong paagi na ma-share ko po kung ano sa mga experience ko sa buhay, and also kung ano po sa mga experience ko na magagayon mga magagayon na muya kong i-share through youth formation nga ni po, po ito ang Feast Light. So, sa paagi po kang Feast Light, may mga sharing po kami duman. So, saro na po siyang paagi tanganing maihiras ko po kung ano sa mga muya kong i-share sa inda na makaka-inspire po sa inda. The title is Feast Light? Opo, Feast Light. Ano yun? Pagteripon ba yun? Or what? For me? Ano po siya? Para siyang praise and worship po. And formation. Okay. Parang nagkakaranta. Tama yes ba? Po. Tapos, meron din po siyang may isa pong nag-talk. And after po kayo may reflection, may sharing po. Ayun. And worship. Okay. Nagdutubod ka ba, Barkadang Arnel, na sa mga araw kayo na mga youth formation, evangelization, dapat mahaluan ta din yung kumbaga, medyo yung festivity, kumbaga, na dating, araw kayo na, igwa pala na Feast Light. Madakula ba yung tabang na yung Feast Light nyo? Okay, Barkadang, sige, go ahead, may idadagdag ka? Yes po. Barkadang Arnel, go ahead. Yes po. Saro po sa nagiging pundasyon man po kang mga aki, asin kang pag-iriba sa loob kang simbahan. Ito pong sarong formation. Okay. So, thankful po kami na saro din po sa naging formation ito pong Feast Light na kung saan mas lalo may pong nabibistadohan ang kada saro through reflection. Ayun. Tapos, after that, praise and worship. So, that time, nagkakaigwa kami ng bonding with God. So, masanami pong, bukod sa masanami pong nabibisado ng kada saro, mas nagkakaigwa po kami ng makusog ng pundasyon sa pagtubod kay Lord po. Okay. Yun ba na Feast Light, part yan kang parish programs for the youth or other organization? Okay. Go, Barkadang Ano po siya, ma'am, like other organization po siya. Pero okay. tinap lang po siya sa parish namin since yung parang head po namin, yung leader namin is yung coordinator, yung advisor din namin. So, ma'am, actually yung Feast Light po, maganda po siya sa mga kabataan kasi natry po namin yan sa aming Parish Youth Fest ngayong nung June po. And kita namin na nag-i-enjoy yung mga bata sa praise and worship na ginawa namin. So doon, nagkakaroon kami ng parang evaluation sa kanila na mas napapalapit sila na hindi lang naman pwede tayong
mag-pray or mag-worship through pray but also through song. Kasi mas yun sa mga kabataan, mas nahihikayat sila po. Pag-araw ito, may medyo pasabog Parang man. active po. Yes. Like may mga band, may mga singer. Of course po, during Feast Light din po, may mga nagsishare din po, mga reflection, mga self-realization sa buhay po din natin. Wow, okay. So, aram-aram daw ni doon na ining pagigibutang mo niyan is part also of evangelization kasi dakol ka mong na-inspire, diba? Okay, so siningit na lang yung Feast Light kasi radyo na curious. Curious si Ate Jan. Okay, thank you so much, Barkadang Jason. Okay, we have, Barkadang Angel. Okay, go ahead. Paano mo pigagamit sa imong story para maging inspirasyon sa iba? Okay, paano mo pigagamit ay sa imong istorya? Kasi kita baga bilang mga individual, igwa kita ni kanya-kanyang story sa buhay na sabi nga ni dai lamang maduduplicate, dai lamang maarog, dai lamang mautro. Paano mo ito pigagamit na sa imong story para maging inspirasyon sa iba kaysa sa dai or pangluyahan kang iba? Sa sakuya po, ang sakuya po na mga tiga-agihan sa sakuyang buhay. Okay, sige, go ahead. Sa hiling mo ba yung story mo, yung mga experience mo sa buhay, nakaka-inspire ba siya? Nakaka-inspire ba siya sa ibang tao? Matao na lang po akong saro pong naging activity po kan sige. sa muyang. Okay, sige, go ahead. Kang nakaagi pong youth encounter. Ang ibang information po, digdidai po, kaya pong i-disclose. Sure, go Pero ahead. po, saro po sa mga objective kang youth encounter, ito po mas mapararo mo ang pagtubod kan sarong hovenes. As in, sa paagi po kang objective na ini, digdi naman po naglalaog opportunity para sa sarong hovenes para po sa kuya na maitao ko po sa kuyang istorya sa kuya pong kapwa na sinda po nagtatao man po sa kuya nin mga advice kung paano po ma-overcome ini. As in, sa paagi po, man po kan sa kuyang istorya, digdi po sinda na-inspire. Day ko man po masabi na ini po talaga sarong na-inspire po sinda. Pero sa kadikit po na paagi, garo na dudutan man po ang sa indang mga pagmate. Natatouch sa buhay ninda. Dito lang po pwedeng i-disclose as a respect sa satuyang bisita. Pero ang kinagayon ng duman is na-inspire mo sinda, diba? Nakakapaghiras ka ning karahayan and magayon na bareta sa imong kapwa, diba, Angel? Okay, so sabi nga kung ano man iyan, for sure, ang magayon duman na resulta is magayon talaga sa resulta. Diba? Okay, so are you okay? Okay na okay? Yes, okay. So, balikan ko si Arnel. Yes po. Kami nakikigig. Nakikigig sa kuya si Yes, Arnel. Yes po. Okay, Ma'am go Jen. ahead. So, same question po. So, siguro po, saro po sa nakaka-encourage pa po sa mga kabataan is manindugan, magtauning suporta. Okay. Minsan po kaya kapag nagiging leader kita, minsan po nagdedepende pa po sila sa tuya. Opo, tama. Kapag ang leader man po, di po nanindugan sa iya or something na medyo pababa, so ang mga kaakianan po, nadi-discourage po sila. So, para po sa ako, ang may tatao ko pong, sarap po sa is, suporta sa inda. Manindugan ka sa inda. So, kapag totoo ka po maging follower yung na, so,
yung time mo po as a leader, ma-follow na lang po din sila. So duman po. So para po sa kuya is manindugan tapos suporta po. Okay. So, yun din kasi ang pigi-encourage sa satuya, in everything we do, dapat igwa kada ning paninindugan, diba? Yes po. Kasi parang part of our credibility as a person, syempre, diba? Okay, sabi na naman ni Mami, ni Barkadang Vincent, thank you po mga padaba. Ayun, di ba? Grabe. Kahanga-hanga kayo, stay humble. Continue to share your time, effort, and love sa mga kahobinesan and spread the goodness to everyone, especially to the youth of Malinaw. Yes. And magayon kasi ngunyan, bako lang Malinaw youth ang sa indong nai-inspirar, kundi ang bilog na kinaaban, of course. Yeah, ang bilog na kinaaban, kaya cheers dyan. Kaya, tagtaod, ano daw si Father Dibs kung naglaog na sa Zoom? Pwede i-check ta kung naglaog si Father Dibs sa Zoom. Wala pa no. Okay. Okay, so alat-alatun ta ano kung maglaog si Father Dibs sa Zoom. Okay. So, yaon na kita sa last part sa tuyang program since diit na minutos na sanda, siguro 30 minutos na sana bago matapos ang sa tuyang program. Okay. Natapos na kita sa deepening questions, sabi digdi mga kabarkada. Okay. Kung igwa ka muning takeaways sa indong eksperyensya ngunya na pagkahapon, ano po ito? Okay? Sige, balikan ko si Barkadang Nico. Siguro po sa experience siguro ma'am, ngunyan na hapon. Sa experience may po ngunyan is naugma kami, kami po so napili nindo na mag-guest digdi sa Barkada ni Jesus na magayon na programa para sa gabos na kaibata sa pagtubod kay Kristo. Sa experience may po ma'am, medyo challenging siya, ang panahon po medyo dagit, yes. mauran. So, dawa po, araw kito po ang panahon, nagtao po ang gabos. Ika po ma'am, kami nagtao kitang effort para makatao ni impormasyon. As in, maging talinga man, maging boses man sa mga gustong may kahuron, makanog na mga words of wisdom. So, duman po sa namatian mi, garong na proud man po kami sa sadiri mi, pati sa mga kaibahan mi na kaya man palan ka mga hobenes ka ni San Joaquin asin Santa Ana na mag-impluensya sa maray na paagi sa mga kapwa hobenes po. Okay. Thank you so much, Barkadang Nico. Kasi si Barkadang Nico, ang boses niya parang pang-radio din. O, diba? Parang, ayan. Yeah. Parang pwede ka naman sa mga pwedeng yes, yung parang mga ballad story na pwede pakinggan pagkahapon. Sige nga, sample. Nung unang panahon. Medyo di po kasi yung boses ko kasi malamig po sa studio tsaka yung mga ilaw na na yung mata ko. Kaya pala napa-eyeglasses ka na. Napa-sunglasses na po ako. Ka na. Gustong-gusto ko ang boses niya, mga tugal. Oo. Thank you so much. Siguro pag may mga event sa Malinaw, ika ang nasa portera. Tama ba? So mga parish, lang po activities. Gaya po nung pag-guest ninyo sa amin, ma'am. Doon lang po kasi wala talagang no choice talaga. Ako ang option. Ako yung choice and no choice. Ika ang best choice. Yes. Yeah. Diba? Okay, balikan ko naman si Barkadang Vincent. Okay, Barkadang Vincent. Barkadang Vincent, so nag-text ako kanina na poging-pogi ka daa. Okay, go ahead. So, before po, mapasalamat na po ako sa DCGB for inviting us here para po maghiraskan sa muyang istorya. And saro po ining magayon na platform ang DCGB. Ngani po, maihiras po sa mga viewers kung ano po ang tigigiri bumi sa parokya, kung ano po ang mga life experiences and challenges me, and
Very thankful po ako na ini po ang kaiba ko, ini pong apat. Tas hindi po ang sa kuyang batch kang Youth Encounter, batch 13. So medyo biristado ko naman po sinda. So thank you so much po. Okay, thank you so much din barkadang Jason Vincent Canyo. Siya po ang mahigoso na youth coordinator kang parokya po sa Saint Joaquim and Ann Parish sa Malinaw, Albay. So we are very proud of you, barkadang Vincent Jason. Thank you so much po sa imong panahon and oras na pigtatao sa mga hobbiness. Of course, digdi sa programa. We have also barkadang Angel. Go ahead, Angel. Dahil pwede wara sa screen si barkadang Angel, ha? Ang ini pong presensya niya mo ngunyan, saro po ining, ang nagiramduman ko po digdi ang pag-accept po ka ini, ang humble po, ang pag-accept po ka ini with humbleness, ini man po pagiramdom na ang mga bagay na sa tuyang nadadangog, garo wara po ining sense kung data po nasasabutan. Ini po sarong paagi para sa muya, tanganing maghiras kan sa muyang mga nanodan na makakatabang man po sa samuyang mga kapwa Ovenes. Okay, thank you so much, barkadang Angel. We have also barkadang Arnel. Okay, barkadang Arnel. So, Serias, go ahead po. So, hello po. Magayon po itong pag-urulay na sa tuya pong tema na, Lord, I feel lost and broken. And Jesus says, your story doesn't end here and I am your hope. So, magayon po itong tema na sa tuya pong pinag-uurulayan, ngunyan, Yes. kasi minsan kasi sa buhay ta, ibinabalo kita kang kagurangnan. So, sa taon kan sa yan pagbalo, ipinapagramdam na sa tuya ang Diyos, tayawan lang siya sa tuya. Di siya nagrayo, kundi kita ang nagrarayo sa iya. So, kita bilang sarong mga tupa, si Lord, inaalaw niya na katahanapon giraray, pabalik sa iya. So, di nanggad makalingaw sa mga, kapag may mga answered prayer na kita, stay humble. Then, stay humble, then, perming makarumdum kay God sa mga oras sa tinaon na sa tuyang hinahagad sa buhay. So, para sa mga taong nafe-feel broken and nafe-feel lost, maghagad lang kay God ning guidance kung paano ito ma-overcome. And yun nga, sasabi kong magtubod ka, day ka magduda. Minsan kaya yaw na mismo sa tuya ang kasimbagan na sampangan tana. Data lang inaako ta, may hinahanap kitang much better naman. So as we grow much, so mas kadakol pa kitang hinahanap sa buhay ta. So sa kadakol tang hinahanap, dito paglingawan talaga ang Diyos. Si Lord ang mag-guide sa tuya sa buong buhay. Yes, opo. May magayon dyan na barkadang Arnel. Kasi pag may tigahagad da kita kay Lord, tapos day pa sa tuya pigdatao, pwede da ang tulo ang rason, and not sa laso sa tuyang pangagji. Sa laso sa tuyang pigahagad, pangaduwa, daipan na papanahon para igtaon ni Lord, and pangatulo, bako talaga ito para sa tuya. Yes. Minsan baga nagreklamo kita, di. Yes po. Si Lord po, pero may talinga. Yes. Aram na po ni Lord. Bago pa kita maghagad kay Lord, kung ano sumuyat ang hagadon, na-develop na ito ni Lord. Correct. So, minsan, tinataram lang ni Lord na wait lang. Datokan sa imo kapag deserve mo na. Oo, yes. Minsan mainipin kita, di ba? So, siguro saro din sa dapat include sa prayer tayo is magkaigwa kita ning mas mararam na patient. Hagadon to kay Lord. And so, sa along the way kang sa patient, sa lakang tama din courage. So, sa courage nito, di kita mawaaranin pagtubod sa iya. Alagad na hinahalata itong kasimbagan ay tinatao niya sa tuya. Yes, okay. Thank you so much po. Once again, mga tugang ang sa tuya, mga hobbiness from Saint Joaquim and Ann sa Malinaw Parish. So, yaon ba si Father Dibs Oliver sa tuyang? Tugon sa hobbiness. Tugon sa imo. Tugon sa gabos. Ang sa tuyang madadangog mga tugang,
Iyo ang mensahe ni Father Hill Oliver Jr., ang Parochial Vicar, Spiritual Director kang St. Joaquim and Ann Parish sa Malinaw, Albay. Mga jóvenes para po sa Indo ini, okay? Sa bidig din ni Father Dibs, ang paglaom sa rong regalo hali sa mahal na Diyos. As sinsiring man na dapat niya tong pagdanayon, sabi ni Pope Francis. Magdanay kita pirmi mga kabarkada ni Jesus sa paglaom na itinatao sa to ni Kristo, asin kita ang paglaom na ini. Magkaigwa kita ning hararom na relasyon na sa iya sa paagi kan sa tuyang prayer life, asin pagrimpos kan sa iyang tataramon sa tuyang puso. An sa tong paglaom mas nagrararom sa pag-ako ta kan sa iyang hawak na iyo ang regalo kan sa iyang pagkamuot, asin pandok kan sa iyang pagkaherak. Sabi nga ni Pope Leo, love is above all a way of looking at life and a way of living it. Kaya mabuhay kita sa araw-aldaw sa pagkamot niya, asin maglaom kita pirmisa sa iya. Salamat, asin mabuhay ang gabos na jóvenes kang Malinaw, asin kang satuyang diocese mga kabarkada ni Jesus na sa iyang paglaom. Thank you so much, Father Dibs Oliver. Ikaw mampuan sa muyang paglaom. Magayunan ang mensahe ni Father Dibs Oliver. Thank you po, Father. Ang mga jóvenes dapat daarong dumunta na ang regalo, ang paglaom sa rong regalo. Hali kay Lord, okay? May masasabi ka ba? Anything reaction? Barkadang G. San Vincent, kanyo sa mensahe ni Father Dibs. Ano ang tuminatak sa imo sa mensahe niya? Saro po sa nagtatak sa kuya, iyo po sinabi niya na so pakusugol lang po ang ang paglaom asin pagtubod sa kagurangnan. Kasi kita po na mga yaon sa youth ministry, kadakol po na mga gusto tang gibuhon ngani na kadakol kitang gustong gibuhon para sa mga kapwa ta kaubinesan. So sa mga activities na ito, dahil man nawawara ang dahil pagkasira na butan, tapos sa activities na ito, dakol ka talagang based sa kuya experience, dakol ka talagang maagyan ng kadipisilan. So pinmi mo lang naning sa buhay na ano man activities na tigagibo mo, maging sentro man giraray ang kagurangnan, asin sa tabang niya gabos na plano mo is ma-achieve mo po ito. Yan. Thank you so much, Barkadang G. San Vincent kanyo. Talagang very inspiring ang mga tigbubutasan ni Vincent, talagang tunay na leader. Thank you po. Thank you so much, Barkadang Jason. Okay? Sige, balikan ko nga si Barkadang Arnel. Okay? May nakuha ka bang hugot duman sa mensahe ni Father Dibs? Sabi ni Father Dibs, pakaray Barkadang Arnel. Hi, Father Dibs. Okay, go ahead. So, hello po, Father Dibs again. So, saro po sa bitangan niyo po ang ano yan? Ang paglaom sa ropong regalo. Tama po ito si Father. So, para po sa kuya, kita po na naglalaom. Okay. Ano ito? Kita na naglalaom. Okay. Okay. So, sabi po nga ni Father Dibs, it's a hope. So, kita po, regalo po ang sa tuya pong paglaom. So, sa kadakol ta pong ginigibo, ito po saro po sa nag-iinggan yung nagpapagaan sa tuya, ito po ang paglaom. So maglaom ka na gabos na bagay, yaon lang iyan dyan. So I mean gabos na bagay kapag ginigibot ta asin naglalaom kita ning tama
Masunod po yan sa maray ning kamugtakan nun po. Ayun, okay. Kapag susub sa kabutan kang Diyos. Wow, thank you so much, Barkadang Arnel. We have also Barkadang Angel. Kung may reaction ka duman kay Father Tibbs, meron ka ba? Hinighlight po ni Der su word na paglaom. Okay. As in sa saro pong kanta kang para sa youth po. Ang kaobenesan ang paglaom kan simbahan. Wow. By Leon, di ba? Sample. Okay, sige, go ahead. Sa diklom po na sa tuyang inaagihan, ini po pagiramdom na kita po da mawaranin paglaom maski na nga ni ang sa tuyang mga kahapotan po da panin kasimbagan. Pagiramdom lang po ini na yaon ng Diyos para sa tuya, asin sabi po ni Sister Ki Kasubago, ang Diyos po naglalao man sa tuya na kita magstay sa iya. Asin pagiramdaman po na day po kita mag-isip na diit sa sadirita just because today we are not, day kita yaon sa best na sa tuya pong igaano sa dirita. Okay, thank you so much, Barkadang Angel. Okay, parang kumbaga si Angel kasi nahiling ko sa iya na parang full of wisdom ang gusto niyang ipamati based sa iyang eksperyensya, and talagang yaon ang paglaom, di ba? Siguro favorite mo itong kanta, favorite song, favorite dance mo yun. Ano yun yung mga di ba, sa mga hobbies, ikaw kita mga favorite na ano nga po duman sa mga animations, di ba? Okay, sige naman, balikan naman si Barkadang Nico. Siguro duman na lang po sa pagpapasalamat na lang po. Dapat makanood kita na dawa sa dakula, dapat totoo kita, be grateful baga. Dapat totoo kita magpasalamat sa mahal na Diyos. As in, kung di pa sa tuya tigtatao, maghalat kita. Bako pa iyan panahon para itaw sa tuya kang mahal na Diyos ang mga bagay na sa tuyang tigahagad. As in, dita paglingawan ang mga tawang nagsusuporta sa tuya, ang mga nagtatarabang sa tuya. As in, kung kita po nasa kadipisilan, permita pong isipon na yaon lang ang mahal na Diyos, nagdadangog sa tuya, naghihiling sa to, nagmamasid. Dapat dita siya paglingawan sa mga kadikluman na sa tong nararanasan. Opo. Kasi minsan baga Barkadang Nico, pag sa sobrang kaugmahan ta minsan, naglilingawan ta na si Lord, tapos mabalik na naman kita sa iya pag may problema kita. Opo, yes po. Narumduman ta lang pagkaipuhan ta siya, pero pag nasa kaugmahan kita, data siya narurumduman. Yes, opo. But always remember guys, pag nasa kadipisilan kita, always remember this quotation, better days are coming. Tama. Okay. Thank you so much, Barkadang Nico Evano. Happy watching kay Don Acosta and Belen Celiona. Yes, and Susana Andes. And we have also Ronnie Raimundo Vial Dagta. And okay, pa-shout out po sa mga makuapo ni Lolo Joaquin asin Lola Santa Ana. Okay, thank you so much po Ivan Aperin asin sa iba pa na nagihiling nagdadangog niya na pagkahapon. Sa mga kabarkada, lahat tayo may kwento, may mga kabanata ng saya. Minsan po kamunduan, 'di ba? Minsan nga ni nag-iiribik na kita sa kamunduan, di ta naaram. Pero di ta daapag tugutan na ang sarong kulog mag-stay sa satuya. Dapat isipon ta lang na kumbaga parte lang ito kan sa tuyang buhay, kumbaga kabanata, 'di ba? Arog kang libro may kabanata, pag nag-turn ka sa other page, new story na naman, 'di ba? New chapter. And pirmi lang kita may paglaom dapat, 'di ba? Pag-asa, hope o ano pa man ang apo diyan, basta i-highlight ta pirmi na kapag kita feeling lost and broken, sabi ni Lord, dahil lang iyan dyan natatapos, iyaw ng paglaom. Pirming may liwanag, sabi nga ni po kayo ng mga hobenes na pag-iribat tangon yan. Once again, thank you Arnel, serious love, serious. Mababasa ko sana yung love. Nasugpun po ito duman ka sa bago sa iyang tataramon. Arnel Love, ayan. So we have also Nico Ivano. Nico, hi. I-show ta muna Sinda sa camera, guys.
Yan, ganyan muna. Okay, so we have also Angel Gorgonia. Hi, Angel. Thank you so much, Angel. And continue siguro na paduman sa imong tatara mo na peace. Ano? Para continue lang na mag-igwaning peace. And of course, ang satuyang Youth Coordinator, Jason Vincent Canyo. Yes! Thank you so much and congratulations once again. Sa Binindo Kasubago, igwa kamong celebration this coming July 26. And that will be the celebration of Feast Day of St. Joaquim and Anne. Okay? So, igwa ba kamo ning activities or ano pa man na pangapudan sa gabos na invitasyon as in i-promote ta ang sa inyong mga aktibidades. Fiesta and kamo mismo sa Commission on Youth. Okay, go ahead. Go ahead po. So ayun po, gusto mo pong imbitaran ang mga debotos ni San Joaquin Asin Santa Ana na sa maabot na Hulyo 26, 2026 na magduman po sa Samuyang Parokya. Bisitahon po si San Joaquin Asin Santa Ana and Kuya G ang mga schedule po. So ini po ang Samuyang Fest schedule kang Hunyo 26 to Hulyo 15. Nag-start na po ini ang paglibot kang imahe ni San Joaquin Asin Santa Ana sa mga barangay na sakop kang Samuyang Parokya. June 16, 2026, magkakaigwa po inin pag-alaw or procession from Baybay to Malinaw Church. So, igwa po inin Holy Mass sa oras nin alas 5 nin aga. Sa June 17 to 25, mapuuna po ang Samuyang Novena Mass. Pupunan po inin procession alas 4 nin aga, Holy Mass 5:30 nin aga. And sa Hulyo 18, magkakaigwa po kami nin Medical Mission Wave 4. Ini po gaganapon sa Malinaw Auditorium. Sa Hulyo 23, alas 7 nin Banggi, iyo po ang pamanggi para sa mission or dinner for a cause. Ini po ang venue po kaini sa Patio po kan Samuyang Parokya. Then sa Hulyo 25, 2026, iyo po ini ang Disperas kan Samuyang kapistahan kan Samuyang Parokya. 5:30 AM magkakaigwa po nin Novena Mass. 4:30 PM igwa po nin Holy Mass. Alas 5 nin hapon igwa po nin Grand Procession and alas 7 nin Banggi Clergy Night. And sa maabot na kapistahan, Hulyo 26, magkakaigwa po nin Holy Mass sa oras nin alas 5 nin aga. Sa alas 7 nin aga naman po, igwaman po nin Holy Mass. Presider po si Reverend Father June Chavinia. And sa 8:30 AM, igwa po nin Blessing of Jubilee Ark, St. Joseph and St. Mary Images, Relics and Baptistry. And ang Samuyang Concelebrated Mass, nagaganap po sa alas 9 nin aga. Ang main celebrant po si Reverend Monsignor Crispin C. Bernarte Jr., ang Vicar General of Administration. Sa oras po nin alas 10, magkakaigwa po nin baptism and sa oras po nin alas 4 ning hapon, igwa po nin Holy Mass. So ini po na mga fest schedule po, ipopost po ini sa Samuyang FB page kang parokya ni San Joaquin Asin Santa Ana. Siring man, i-share mi man po ini sa Samuyang FB account SJA PCY Malinaw. Thank you so much po. Ayun, so abangan ta po ang mga for posting na schedule para po sa kafiestahan ni St. Joaquim and Santa Ana po dyan po sa Malinaw Parish. And of course, ang iba pa po na mga nakalinyadang aktibidades. Si Monsignor Crispin Bernarte Palano ang celebration, ma-preside po kang celebration po sa kafiestahan mismo. Wow, okay. So, thank you so much. Pwede i-screenshot ta muna sinda, boys. Sige, i-show ta muna. Okay, pa-screenshot muna sinda. Ayun, okay. Screenshot muna kita, guys. Sige. Okay. Ha? Time check? Okay, wow. Okay, one more. Parang may nakapikit. Yan, alright. Yun, okay. Thank you so much. Hello muna kay Des Rado Ruiz and Azucena Andes, okay?
Yan na po mga tugang ang presentasyon kang programang Barkada ni Jesus. Unya na aldaw ng Sabado, Hulyo 11. Mag-iribahang girari kita sa masunod na episode. Ang programang ini, I guess, abangan ng mga iba pang organisasyon, mga schools, parishes, iba pang youth sectors, digdi po sa programa na talagang matauning inspirasyon na sa tuyo agabos na mga jóvenes, mga barkada. And once again, thank you so much, Reverend Father G.R. Baranda, ang parish priest po dyan sa St. Joaquim and Anne sa Malinao. And of course, sa Parochial Vicar or Spiritual Director, Reverend Father Hill Odiver Jr. Mabalos po sa indong padagos na suporta sa mga jóvenes. And thank you po sa pagpadigdi sa mga aki nindo. Ang mga makuapo ni Lolo Joaquim in Santa Ana. And supportahan taman po sa inyong mga aktibidades, ini pong mga programa ka mga jóvenes. Ako lamang po sa tuyang mga barangay, kasi igwa man po bagay mga organization sa mga barangay, kundi mas pahiwason ta po sa tuyang pagpartisipar sa paagi kang sa tuyang suporta sa mga parokya na igwa kita na yaon dyan sa tuyang lugar. So once again, thank you so much po. Okay, Jason Vincent Canyo, thank you again. Angelo Gorgonia, Nico Ivano, and of course Arnel Serias. Okay, Angel Gorgonia. Okay, mag-ingat ka mo sa pag-uli. Okay, mag-ingat. And magmerinda kita bago mag-uli. Okay? Okay, mabalos po sa Indogabos sa nakaibata sa technical, si Kuya Jun Napoles, sa IT, si Jerome Martinez, yaon man sa tuyang mga boys dyan, sina Dexter Amador and Roland Patula, ang Sorsogon State Universities, ang sa tuyang mga OGTs. Sa Giraray, ako po si Jenny Matthew Balyaran. Mabalos sa pag-antabay. Bye-bye. Sa indong nadangog ang programa Barkada ni Jesus. Abangan Giraray sa masunod